Yes na yes mga kabangbang, tama yung nabasa nyo. We are here in a mansion at Villa, Iloilo. Ayun, tinitika-tika ng kapatid ko kung tama ba yung nakikita niya. Isang aso ang nagbabantay sa ating mansyon at yan ang pinakamagandang pinsan ko sa araw na ito. Yes na yes. At syempre, dahil isa tayong uchichera, umikot-ikot muna tayo sa mansyon. Kamusta naman? Yun, eto po yung Precious Moments Mansion. Tadaan! At eto yung mga bubuets. Ang dami nila. Hindi na po sila mga bubuets. There you go. Moving on. Nag-ikot-ikot pa din po tayo to check kung pwede bang ibahay ko na siya dito sa mansyong na ito. There, you could see, pwede po nating i-rent yung whole mansion or the whole villa including the, yes, meron pong pool and meron pang maraming rooms pag nag-overnight po tayo with our guests. There you go. Let's see how many may 4 pa pong bed sa taas. At dahil po tayo ay naggutom mga kabangbang, there you go. Kumain na po tayo ngayon. And tada! Introducing the very beautiful birthday girl. Parang hindi lang nag 50 years old, diba? Ang bonggang-bongga kong pinsan. Ano yung mga wish for this 2024? I wish upon a star. Twinkle, twinkle in the star. I think World peace. a world peace. Ako, Pag-beauty. more sparkles. Thank you for coming. Yeah, we have ng Emily from Senior Prestige Club. Ano ganang address naman ang? Talachuchil Street, Santa Cruz, Villa, Ayun. So kung kapangita ko sa mansyon, nga rentahan, dala ng pagkaon namin. So ninyo nga food. Ang bistek ako ng gusto ko. Yan. So there's a new place na pwede din natin ay host ang aton mga birthdays and many events. Thank you, Nanya. Okay.